na madaling araw, sumisilip ako sa bintana para i-check kung di paaligid-aligid sa labas. Natatakot ako, naisip ko na baka bumalik na dito ulit sa amin. Hindi ako nakakatulog ng dire-diretso na ngayon. Maliit na halaga lamang kung tutusin ang nawalang side mirror. Pero malalim naman ang naitulot nito sa kanyang alalakagin.